Kapanata 1241 May itatanong pa si pa Gayunpaman. Dalawang malakas na ingay ang umalang sa hangin at nagambala sa kanya. Biglang sumigaw ang dalawang lalaking nakahawak kay Dexter at bumagsak sa sahig habang magkahawak ang kanilang mga braso. Damaloy ang dugo mula sa pagitan ng kanilang mga daliri. Mga bala. Nabaril na sila. Pero saan galing? Agad na natigilan ang mga tanod ni Tim at itinas ang kanilang mga baril. Tawakan mo. Umungol si Tim. Huwag kang gagalaw. Tinutumbok tayo. Ngayon lang napansin ng lahat ang mga pulang laser sa katawan ni Tim at ng kanyang mga tauhan. Ang mga laser ay talagang sumikat sa mga bitek ng dingding mula sa labas. Biglang bumukas ulit ang pinto. Isang marangel na figure ang pumasok kasama ng ilan pang malalakas na lalaki. Namuna sa koponan ng General Cosmopolis. Wolf's Breed. Armado ng baril. Binaril ni Wolf's Breed ang kisame at sinabing. Lumuhad ka ng ang iyong mga kamay sa iyong ulo. Kung hindi, babarilan namin ng walang anumang awa. Pinandilatan ni Tim at ng kanyang mga bantay ang Wolf's Breed na may galit. Walang sino man ang nagsalita sa kanila ng ganoon kabastos. Biglang binaril ni Wolfstreet ang isa sa mga subordinate ni Tim nang walang babala. Kasunod ng malakas na putok, nahulog ang lalaki sa pool ng kanyang sariling dugo at namatay matapos magkaroon ng seizure. What the hell? Agad na namutla ang karamihan. Mga baliw ang mga ito. Nagbaril sila pagkatapos ng unang babala, ayon sa mga karaniwang kasanayan. Dapat ay binigyan nila kami ng kahit tatlong babala. Wala nang pakialam sa kanilang sariling pagmamataas. Mabilis na lumuhod si Tim at ang kanyang mga tauhan. Namukhang lubos na kaawa-awa. Sino, sino ka? Tanong ni Tim. Nagnangalit ang kanyang mga ngipin. Ako ang kapitan ng National Security. How dare you attack my men? Sampal. Tinamaan ng kasakiman ng lobo si Tim sa mukha ng walang anumang babala. Hindi ko lang sinasaktan ang mga lalaki mo. Sasaktan din kita. Isa kang asterisk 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 asterisk. Malapit ng mabaliw si Tim. Walang nang ahas na saktan ako. Lumapit ang Wolf's Breed kay Dexter at lumuhad ang isang tuhod. Kasakiman ni General Cosmopolis Wolf sa iyong serbisyo. Great Marshal. Pasensya na po kung natagalon. Tinatanggap ko ang anumang parusang naghihintay sa akin. Kalmadong tumango si Dexter. Umangon ka at sakupi ng bawat isa sa kanila. Opo. Ginoo. Tinalibutan agad ng mga company Wolf's Breed si Tim at ang kanyang mga tauhan. Walang nagtangkang tumakas. Kung tutuusin. Wala man lang nakaisip na gawin iyon dahil blanko ang kanilang isipan. Dalawang salita na lang ang nananatili sa kanilang mga ulo Great Marshal. Ang taong nakatayo sa harap natin ay ang pambansang kayamanan ng Great Marshal. Diyos ko! Ano ang ginagawa ng makapangyarihang Great Marshal dito sa napakalayong sulok kasama ang isang batang babae sa nayon? Nasa malalim na tayo ngayon. Sa puntong ito, gusto na lang nilang mamatay. Napatingin si May kay Dexter habang tumutulo ang luha sa gilid ng kanyang mga mata. Mahusay na Marshall. Niligtas ko lang ang buhay ng Great Marshal. Ang Great Marshal ay ang tagapagtanggol ng ating bansa. Ang katotohanan na iniligtas ko siya ay nangangahulugan na gumawa lang ako ng hindi mabubura na kontribusyon sa Eurasia. Igit pa rito. Ang Great Marshal ay Panginoon din ni Tatay. Nakilala ko na rin siya sa wakas. Sa wakas tapos na ang misyon ko. Lumapit si Michael Dexter para yumuko sa kanya. Pero pinigilan siya ng lalaki. Ginawa mo lang ang Eurasia ng malaking pabor. Anak, hindi mo kailangang lumuhod. Tinunasan ni mayang ang kanyang mga luha at nag-uulat. Inutusan ako ng aking ama na magingat ng isang lihim dito. Great Marshal, sinabi sa akin ng aking ama na ang lihim na ito ay pinakamahalaga at tinutukoy ang kapalara ng Eurasia. Kaya kailangan kong personal na ibigay ito sa iyo. Ngayong narito ka na. Sa wakas ay maipapakita ko na sa iyo kung ano ito. Dalhin mo sa akin. Utos ni Dexter. Anong uri ng lihim ito? Na ito ang magpapas siya sa kapalaran ng Eurasia. Ibig kong sabihin. Kahit si Tim Hoffman ng National Security Organization ay pinagnanasaan ito. Tumampot ng sledgehammer si May at nagsimulang hampasin ang pader. Sa wakas ay naunawaan na ni Dexter ang nakasulat sa tala na lihim na ibinigay sa kanya ni May. Ang mga direksyon ay tumutukoy sa lokasyon ng mahiwagang bagay sa likod ng pader na ito. Kabanata 1242 Hindi nagtagal ay gumawa ng butas si May sa dingding. Nakatago sa loob ng dingding ang isang kahon na gawa sa kahoy na tinataka ng padlock. Inilagay ni May ang password at iniabot ang box kay Dexter. Pakitingnan. Great Marshal, binuksan ni Dexter ang box. Sa loob nito ay isang patag at medyo nakakatakot na bato. Ano ito? Nakakunot ang noo ni Dexter habang pinupulot iyon. Ang bato ay magaan at medyo mainit ang pakiramdam. Gayunpaman, naramdaman ni Dexter ang kakaibang enerhiya na dumadaloy mula sa bato. Banayad ngunit walang hanggan. Isang katagang sumagi sa isip ni Dexter. Dahilan para mapatayo siya sa tuwa. Isang espiritong bato. Ito ay isang spirit stone. Ang espiritong bato ay isang bato na may kapangyarihang palakasin ang isang tao. Nagmula ito sa outer space. Kaya napakabihirang nito. Ang espiritong bato na ito ay isang bagay na kailangan para makamit ang king class. Pambihira ito noong unang panahon at iyon ang dahilan kung bakit mayroon lamang dalawa hanggang tatlong mandirigma ng king class noong panahong iyon. Matagal nang nawala sa lipunan ang lahat ng bakas ng spirit stone. Kaya walang king class warrior sa nakalipas na limang daang taon. May kasabihan sa martial arts circle anumang bansa na nagtataglay ng spirit stone at gumawa ng king class warrior ay nakatakdang mamuno sa lupa. Iyon ang dahilan kung bakit lubos na natukoy ng Spirit Stone ang kapalaran ng Eurasia. Ayon sa batas, sino mang makatagpo ng Spirit Stone ay agad na magulat sa mga autoridad. Hindi mapantak ng Black Wolf si Dexter. Kaya pansamantalang tumahimik siya tungkol sa bato. Gayunpaman, alam din ni Tim Hoffman ng National Security ang tungkol sa Stone. Bakit hindi siya nagsumbong? Plano ba niyang itago ito para sa sarili niya? Ngunit siya ay isang maliit na kapitan lamang ng national security. Wala siyang dahilan o lakas ng loob na magbulsa. Kailangang may makapangyarihang figure sa likod niya. Sina man ang tingin ni Dexter si Tim? Tim Hoffman, alam mo ang pagkakaroon ng espiritong bato. Ngunit bakit hindi mo iulat sa iyong mga nakatataas ang tungkol dito? Gusto mo pang ibulsa? Inaamin mo ba ang iyong mga kasalanan? Nasira si Tim. Ginagawa ko. Lubos na nag-aalala ang Spirit Stone sa kapalaran ng Eurasia. Ang isang tulad mo ay hindi maglalakas loob na makialam dito. Sabihin mo sa akin. Sino ang nagtanong sa iyo na gawin ito? Utos ni Dexter. Walang gumawa. Masyado lang akong matako. gayon paman. Hindi ito binili ni Dexter. Dalhin mo siya sa Cygnus Room. Ipaalam sa kanya ang lahat. Lalong nag-breakdown si Tim. Narinig niya ang tungkol sa kasumpa-sumpa na Cygnus Room. Ang pagpapadala sa lugar na iyon ay hindi naiiba sa pag-uulat sa mga pintuan ng impyerno. Magsasalita ako. Kakausapin ko at nagmamadaling pakiusap ni Tim. Spill. Sinaman siya ng tingin ni Dexter. Ito ay, ito ay. Biglang nagngangalit si Tim kaya naghinala ito. Sa pagkakataong iyon. Alam ni Dexter na may nangyari. Kaya mabilis niya itong pinigilan. Ngunit sayang. Uli na. Nagpakamatay na si Tim sa lason. S. asterisk, Sinadya ni Tim na magpakawala sandali para lang pakawalan ang bantay ni Dexter bago kumagit ng suicide pill. Ito ay kakila kilabot. Si Tim Hoffman ay maaaring patay na ngayon. Ngunit kailangan nating patuloy na investigahan ang bagay na ito. Utos ni Dexter. Kung sino man ang habol sa Spirit Stone ay malinaw na walang pakialam sa kaligtasan ng Eurasia. Ang gayong parasito ay isang ganap na banta sa bansa at dapat mahuli. Opo, Ginoo, sagot ng Wolf's Dread. Itago sa ngayon ang pagkamatay ni Tim Hoffman. Ipaalam na siya ay ibinigay sa Signals Room para sa interogasyon. Naniniwala ako na ang taong nasa likod ni Tim ay tiyak na hindi uupo magpapatuloy siya sa isang pagpatay para kay team. Kaya, ang bawat tao mula sa National Security Organization ay kailangang mahuli. Huwag mag-alala, Great Marshal, tubo ni Wolf's Dread. Sisiguraduhin kong matutupad ko ang misyon na ito. Tapos, pinalingan ni Dexter si May. Alam mo ba kung saan natagpuan ang Spirit Stone na ito? May, saglit lang nabanggit ng tatay ko na natagpuan ito sa Quint River sa harap ng Mount Schultz. Hindi niya sinabi sa akin ang eksaktong lokasyon. Kabanata 1243. Batay sa sinasabi niya, ay secure ang lokasyon at tukuyin ang saklaw nito. Kailangan nating hanapin ang akin ng spirit stone. Ang isang spirit stone ay hindi kailanman iiral sa sarili nitong. Kaya naman, alam ni Dexter na kailangang mayroong minahan ng spirit stone sa malapit. Nagbigay ka lang ng malaking kontribusyon sa Eurasia. May, may gusto ka ba? Saglit na nanatiling malalim ang iniisip ni May. Gusto kong sumali sa hukbo. Great Marshal. Gusto kong maglingkod sa bayan. Natuwa naman si Dexter. Sige, kung gayon ikaw ang hahalili sa iyong ama bilang Black Wolf ng Alpha Suicide Squad. Gagawin mo ang kanyang mga tungkulin sa pangangalap ng Intel. Black Wolf ng Alpha Suicide Squad. Nangilid ang mga luha ni May. Hindi niya akalain na ang kanyang sariling ama ay Black Wolf. Isa sa sampung pinakadakilang disipulo ng Great Marshal. Hanggang Mayo, wala nang higit na hangarin kaysa maging bahagi ng Alpha Suicide Squad. Ngunit bigla na lang, malapit na niyang mabuhay ang buhay na inaasam niya. I refer si May sa Cygnus Room at ihanda siya para sa sistematikong pagsasanay. Wolf's Breed. Utos ni Dexter. Opo. Ginoo. Sumagot ang Wolf's greed na may kasamang pagsaludo. Pagkatapos, lumingon si Dexter sa kalat sa sahig. Alagaan si Tim at ang kanyang mga tauhan ayon sa batas. Para sa mga nayon na ito, maaari kang magpasya kung ano ang gagawin sa kanila. May, ibinabani May ang kanyang ulo. Pakiramdam na komplikado habang nakatingin sa mga taganayon. Nagsimulang magpanik ang mga taga-nayon. Hindi nila inaasahan na ang ulilang babaeng ito ay napakalapit na kamag-anak ng Great Marshal. Ito ay kanilang karangalan na siya ay mamuhay ng isang karaniwang tao sa kanila sa nayong ito. Gayunpaman, walang humpay nilang binobuli siya. Nanginginig na ngayon ang mga taga-nayon sa takot na para bang sila katumbas ay nakikipagkita ng personal kay Hades. Maya-maya'y nagpakawala ng buntong hininga si May. Patawarin mo sila, Great Marshal. Matagal na akong namamatay sa gutom kung hindi nila ako tinulungan noong una akong dumating sa nayong ito. Oo naman. Kahit anong sabihin mo, sagot ni Dexter. Pero mas mabuting makinig kayong lahat. Panatilihin ang balita ng pagkamatay ni Tim Hoffman sa inyong sarili. Ang sinumang mang magpahayag ng nang nangyari dito ay magbabayad ng kanilang buhay. Nakahinga ng maluwag ang mga taga-nayon at nagpahayag ng kanilang pasasalamat. Pagkatapos noon ay umalis na si Dexter kasama ang kanyang mga tauhan. Kumusta ang mga investigasyon sa pagsabog sa submarino? Wolf's Street. Tanong ni Dexter habang palabas sila ng pinto. Nakita namin ang mga bangkay ni Tyrant. Ang Muay Thai Master. At ang labing limang Archdukes. Hindi namin nakita ang bangkay ni Pike. Ngunit nakakita kami ng isang yate sa tabi ng dalampasiga na naglalaman ng kanyang mga gamit. Pinaghihinalaan ko na muli siyang sumilip sa mga hangganan ng Eurasia. Uminga ng malalim si Dexter. Kalatang nag-aalala. Hindi niya ginawa ang lahat ng ito para patayin ako para makapaghiganti siya kay Bloodsworth. Hindi. I'm sure my ulterior motive siya. At mukhang tama ako. Matagal nang nalaman ni Pike ang tungkol sa minahan ng Spirit Stone at nagkaroon ng interes dito. Puti na lang naging maingat siya sa akin at hindi nangangahas na pumasok sa Eurasia hanggat nabubuhay ako. Kaya naman sinubukan niya muna akong patayin. I secure ang posibleng lokasyon ng minahan ng Spirit Stone sa lalong madaling panahon at I seal ito ng buo. Kahit isang langaw ay hindi papayag ang pumasok. mag lalo na kay Pike. O huwag mong hayaang makalusot siya sa lugar kahit anong mangyari. Makakamit niya ang King Class kung sakaling mahanap niya ang minahan at maging isang malaking banta sa ating bansa. O huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin kong mahahanap ko ang minahan ng Spirit Stone bago si pai. Sagot ni Wolf's Dread. Ka pala? sir. Napansin ko na mas mahina ka kaysa dati. Ikaw ba't nasaktan? Tumanggaw si Dexter. Oo. Sinira ng Frostbite Poison ang puwersa ng buhay ko. Napasinghap ng mariin si Woltzdreed. Ang Great Marshal ay ang haligi ng suporta ng Eurasia. Ngayong nasira ang kanyang puwersa sa buhay, ang Eurasia ay nasa para sa isang serye ng mga mapaminsalang paghihinatnen. Kabanata 1244. Dapat kang pumunta sa Signals Room para magpagaling. Sir, sabi ni Woltzdreed. O huwag kang mag-alala tungkol sa akin ni Pike at sa Spirit Stone. Ipaubaya mo sa akin ang lahat. Napabuntong hininga si Dexter. Hindi pa ako makakahakbang sa Cygnus Room. Ang balita tungkol sa minahan ng Spirit Stone ay lalaganap. At kapag nangyari iyon, hahanapin ito ng bawat bansa. Walang maglalakas loob na pumunta sa minahan kung sa tingin nila ay ayos lang ang ginagawa ko. Ngunit kung mananatili ako sa Cygnus Room, malalaman ng ating mga kaaway na ako ay nasugatan at atakihin tayo ng direkta. Malalagay sa matinding panganib ang minahan ng Spirit Stone at maging ang Eurasia. Mananatili ako sa Cygnus Room kapag natapos na ang lahat. Mataimtim na tumango si Wolf's Dread. Mag-iingat ka, Sir. Aalis na ako para hanapin ang minahan. Samantala, sa Japanyo, si Lord Mano at ang kanyang anak na si Ichiro Yamano ay sabik na naghihintay sa balita ni Pike. Si Pike ay nagtipo ng labin limang archdocs mula sa siyam na bansa para lamang talunin si Dexter. Kaya, walang paraan na hindi mamatay si Dexter. Kahit na magkaroon siya ng sampung buhay. Gayunpaman, ang mag na duo ay naghintay buong araw at gabi. Ngunit hindi sila nakatanggap ng anumang balita mula kay Pike. Nagbigay ito sa kanila ng masamang pakiramdam pagkatapos ng maraming pag-aalinlangan. Sa wakas ay nagpa siya si Lord Yamano na tawagan si Pike. Hindi niya nais na makipag-ugnayan sa lalaki. Baka pinaghihinalaan siya ng Eurasia na may kinalaman sa pagkamatay ng Great Marshal. Pero ngayon, wala na siyang ibang choice. Sa wakas ay kinuha ni Pike ang telepono matapos ay dial ni Lord Yamano ang kanyang numero ng tatlong beses. Espesyal na naka-encrypt ang kanilang mga tawag. Kaya hindi na kailangang mag-alala tungkol sa paghak ng Eurasia sa kanilang mga komunikasyon. Kumusta ang pag-unlad? Mr. Pike, tanong ni Lord Yamano. Huwag kang mag-alala. Si Dexter Cruz ay patay na. Ang Great Marshal ay nollipol na. Wala na ang Great Marshal. Malinaw na natuwa si na Lord Yamano at Ichiro. Nakaganti na kami sa wakas. Igit sa lahat, hindi na kailangang matakot si Japanyo sa Eurasia. Ang dalawang partido ay gumawa ng ilang mas maikling pagpapalitan bago i-disconnecta ang tawag. Hindi sinabi ni Pike kay Lord Yamano ang tungkol sa minahan ng Spirit Stone na umiral sa Eurasia. Sa halip na ibahagi ito sa iba, gusto niyang itago ang buong minahan sa kanyang sarili. Naikuyong ni Ichiro Yamano ang kanyang mga kamao. M. Ito ang makukuha mo sa pakikipaglaban mo sa akin. Dexter Cruz. Pagkatapos, pamaling siya kay Lord Yamano. Naglalakbay ulit ako sa Eurasia bilang isang emisaryo. Tatay, kukunin ko rin si Lacey Hinton bilang asawa. Sa pamamagitan lamang ng pagiging akin ng babae ng Great Marshal ay maalis ko ang lahat ng kahihiyang idinulot sa akin ng Eurasia. Tumanggo si Lord Yamano. Sige. Ngayong patay na ang Great Marshal. Hindi na natin kailangang mag-ingat sa Eurasia. Oras na para bayaran sila sa lahat ng nagawa nila. Umunta ka. Isama mo ang pinakamalakas na manlalaban ng Japanyo. Ang Eurasia ay puno ng hindi pinangalan ng mga kampiyon. Maaaring patay na ang Great Marshal. Ngunit marami pang ibang kilalang mandirigma doon. Naiintindihan ko. Sagot ni Ichiro sabay tango. Pagkatapos, agad siyang nagtungo sa Eurasia kasama ang apat na manlalaban ng klase ng Archduke ng Japanyo. Ang apat na Archduke na ito ay ang pinakamatalino na ninja warrior ng Japanyo at tinukoy bilang four great ninjas. Sa kanilang mga kapangyarihan na pinagsama, walang makakatalo sa kanila maliban sa Great Marshal. Ngayong wala na ang Great Marshal. Naniwala si Ichiro na madaling sakupin ng kanyang apat na tauhan ng Eurasia. Kaya naman, sa buong biyahe, hindi napigilan ni Ichiro ang pag-iisip kung paano kukunin si Lacey na kusang pagsilbihan siya. Lacey is deeply in love with Dexter. Kung pipilitin ko siyang pakasalan ako, baka kitilin pa niya ang sarili niyang buhay para sa kanya. Pagkatapos ng maraming pag-iisip, nagpa siya siyang gamitin ang anak ni Lacey, si Missy Cruz. Si Missy Cruz ang ibig sabihin ng lahat sa kanya kung pagbabantaan ko si Lacy sa kanyang anak, tiyak na gagawin niya ang anumang hilingin ko. Dahil doon, isang malapit na perpektong plano ang mabilis na nabuo sa kanyang isipan. Kabanata 1245 Lumingon siya sa Third Shinobi at 4 Shinobi ng 4 Great Ninjas. Kailangan ko ang iyong tulong sa pagpigil sa dalawang tao. Samandal siya at maingat na ibinulong ang kanyang plano sa kanilang mga tainga. Pagkatapos, naghiwa-hiwalay sila para isagawa ang kanika nilang gawain. Patuloy na tumaas ang shares ng Linton Group matapos mabunyag na major shareholder na ng kumpanya ang militar. Napuno ng trabaho si Lacey kaya hindi na siya nagkaroon ng oras para kumain ng maayos. Pati na ang pagpapaaral sa kanyang anak. Kaya naman, natural na nahulog ang papel sa mga magulang ni Lacey. Sina Daniel at Hannah para sa matatandang mag-asawa. Wala nang mas masaya at kapakipakinabang kaysa sa pagpapadala kay Missy sa paaralan at pagsundo sa kanya pagkatapos. Nagtungo sila sa paaralan ni Missy halos isang oras bago matapos ang mga klase. Habang nasa kalsada, may sumulpat na Mercedes-Benz mula sa likuran. Naabutan sila, at biglang nagpreno, Napakalapit ng dalawang sasakyan sa isa't isa kaya hindi napigilan ni Daniel ang kanilang preno sa oras. Sa loob lamang ng ilang segundo, marahas na nagsalpukan ang mga sasakyan. Namutla agad si Hana. Nako, tapos na tayo. Iyan ay isang Mercedes-Benz. Malaki ang gagastusin nito. Mayaman man ang kanilang anak na babae. Buong buhay nila ay nabuhay sila sa kahirapan. Kaya na natili ang dati nilang pag-iisip. Ang pag-iisip ng pagkakaroon ng malaking halaga ng pera ay nagpasakit sa kanilang mga puso. Huwag kang mag-alala. Sila ang may kasalanan. Pagmamadali ni Daniel sa asawa. Hindi natin sila kailangang bayaran. Sa katunayan, kailangan nilang bayaran tayo. Bumaba ang matandang mag-asawa. Dalawang lalaki ang lumabas din sa Mercedes-Benz. Sila ay 3 Shinobi at 4th Shinobi. Ang mga lalaki ay napakalaki at matangkad kaya't napatingin sila kay Daniel at Hana mula sa itaas. Na naging sanhi ng matinding tibok ng puso ng matandang babae. Ulag ka ba? Matanda? Hindi ka ba marunong magmeneho? Magbayad ka? Sigaw ni 3 Shinobi. Nagkunwaring kalmado si Daniel. Sinadya mong umikot sa harap namin at bigla kang napreno kaya ikaw ang may kasalanan ng aksidente. Kayo ang dapat gumanti sa amin. Asar ka, matandang geezer. Sinusubukan mo bang makipagtalo pagkatapos mong bumangga sa amin? Mas mabuting magbayad ka. Galit na galit si Daniel. Wala kang sense. Pero ayos lang. May dashcam ako. Kunin natin ang mga pulis na bahala dito. Sa sandaling sinabi ni Daniel iyon. Inilabas niya ang kanyang telepono para tumawag ng pulis. Biglang hinawakan ni Fort Shinobi ang telepono at inihagi sa lupa. Wala na tayong oras maghintay sa mga pulis. Ibigay mo ang pera ngayon. Nang malapit ng magbulistek si Daniel. Inayla ni Hana ang kanyang shirt. Kalimutan mo na. Daniel. Mas mabuti nang mawala ng kaunting pera kaysa magkagulo pa. Huwag tayong malate sa pagsundo kay Missy. Napigilan lang ni Daniel ang galit sa isiping si Missy. Hindi na siya makapaghintay na makita ang kanyang pinakamamahal na apo. So, magkano ang gusto mo? Masungit na tanong niya. Limang milyon. Sagot ni Third Shinobi. Ano? Hindi na kinaya ni na Daniel at Hana. Bakit ka humihingi ng ganyang halaga? Hindi naman ganoon kahalaga ang sasakyan mo. Ito ay isang limitadong edisyon ng kotse. Hindi naman kalakihan ang limang milyon. Kung isa sa alang-alang kung gaano kahirap ang magiging maintenance. Mapangot siyang sabi ni Third Shinobi. Si Daniel ay tiyak na hindi makabuo ng limang milyon. Maya-maya, lumingon si Hana kay Daniel. Tawagan natin si Dexter at siya na ang bahala sa usaping ito. Kailangan nating puntahan si Missy. Sige. Nilabas ni Hana ang phone niya. Pero nang ideal na sana niya ang numero ni Dexter. Ganoon din ang ginawa ni Third Shinobi sa phone niya gaya ng ginawa niya kay Daniel. Huwag mo nang isipin ang pag-alis nang wala ang limang milyon na hiniling namin. Nagsalubong ang kilay ni Daniel. Parang may hindi tama, mukhang hindi talaga habol ng pera ang mga lalaking ito. Kabanata 1246 Sinusubukan ba nilang pigilan kaming makipag-ugnayan sa aming pamilya sa pamamagitan ng pagpipilit na sirain ang aming mga telepono? Kaming dalawa ba ang pinupuntirya nila? Pansamantalang tanong ni Daniel. Imposibleng magdadala kami ng limang milyon kapag lalabas kami. Bakit hindi mo kami sinusundan pa uwi? Kukunin ko ang pera para sa iyo. Sumabot si Third Shinobi. Sinusundan kita pa uwi. Paano kung madulas ka sa kalagitnaan ng paglalakbay? Cut the crap and give me the 5 million instantly. O huwag mong isipin na makakatakas ka. Sagot ni Daniel. Pahiram ng phone mo. Tatawagan natin ang pamilya natin at hihilingin sa kanila na ipadala ang pera dito. Gayun paman. Iginiit ni Third Shinobi. Wala kaming telepono. Parang bato ang puso ni Daniel. Sigurado na siya ngayon na sinusubukan nilang puntiriyahin silang dalawa. Ngunit hindi namin sinaktan ang sinuman sa nakaraan. Ay, teka, Missy. Nandito sila para kay Missy. Siguradong sinasadya nilang hinaharangan sila para hindi nila masando si Missy. Nasa panganib si Missy. Ang Wisdom Isle Kindergarten ay isang sikat na elite school sa Atevel. Ang mga estudyanteng nag-aaral doon ay nagmula sa mga pamilyang may netong halaga na hindi bababa sa isang daang milyon. Bago pa man matapos ang klase, hindi na mabilang ang mga mamahaling sasakyan na nagsisiksikan sa mga gate Rolls Royces, Lamborghinis, at iba pa. Ang mga kumukuha ng mga estudyante ay karamihan ay mga butler at bodyguard nila. Ito ay malinaw dahil ang kanilang mga magulang ay walang oras upang personal na kunin ang kanilang mga anak. Sing-sing. Sing-sing. Sa wakas ay na na ang klase. Maya-maya pa ay lumabas na ng paaralan ang mga bata sa maayos na pila. Panay ang tingin ni Ichiro sa pila. Natatakot na mamiss niya si Misi. Sa ilalim ng kanyang inaasahang titig. Sa wakas ay lumabas si Misi. Agad na sumugod si Ichiro. Miss, sumunod ka sa akin. Gayon paman. Maingat na tinitigan ni Missy si Ichiro. Sino ka? Hindi kita kilala. Ang guro ng kindergarten ay tumingin din kay Ichiro na may pagdududa. Ang kanyang mukha ay puno ng alerto. Sagot ni Ichiro, kaibigan ako ng papa mo. Dahil medyo abala ang tatay mo. Wala siyang oras para sunduin ka. Kaya, sinabi niya sa akin na sunduin ka na lang. Sinungaling. Mabilis na sabi ni Missy. Hindi pa ako sinundo ng tatay ko dati. Lagi akong sinusundo ng lolo at lola ko. Nagsisinungaling ka. Mula pa noong bata pa si Missy. Tinuruan na siya ni Lacey kung paano lumalaban sa mga kainahinalang tao at manatiling ligtas. Ang kaalaman ay sa wakas ay nagamit na ngayon. Sa sandaling iyon, inayla pabalik ng guro sa kindergarten si Missy at inutusan si Ichiro. Sir, please leave now. Kung hindi, tatawag ako ng pulis. Damn it. Isang cross expression ang lumitaw sa mukha ni Ichiro. Ang brat na ito ay halos higit sa dalawang taong bulang ngunit kasing bulang ng isang limang taong bulang. Hindi siya madaling pantirya ng pagsisinungaling. Kaya naman, kinailangan ni Ichiro na gamitin ang kanyang backup na plano. Inilabas niya ang isang credit card. Palihim niyang ipinasa ito sa guro. Sa totoo lang, naaksidente ang ama ng babaeng ito at namatay. Dadalhin ko siya para makita ang kanyang ama sa huling pagkakataon. Sana maintindihan mo, nang makita ng buro ang credit card, mas natitiyak niyang may masamang intensyon ito. Kaya naman, mahigpit siyang sumigaw. Kung hindi ka aalis, tatawag talaga ako ng pulis. Kabang nagsasalita siya, Inilabas niya ang kanyang telepono at naghanda na tumawag sa polis. Shitty! Tumura si Ichiro! So gusto mong gawin ang mga bagay sa mahirap na paraan? Ha! Sumulyap sa unang shinobi at pangalawang shinobi ng apat na mahusay na ninja. Itinuro niya, kunin mo siya. Walang pag-aalinlangan silang sumugod at inagaw si Misi mula sa mga kamay ng buro. Agad na nataranta ang buro at galit na sumigaw. Tulong! Tulong po. May nang-aagaw ng bata. Ang sigaw niya ay nakakuha ng atensyon ng lahat. Nang makita ng guro na tatakas na si Ichiro. Sinunggaban siya nito at hinawakan ang mga binti nito. Ang tanga mo. Sa kanyang pagmamadali. Sinumpa at sinampal ni Ichiro ang guro. Habang ang kanyang impit ay pumutok sa balat. Ha! Tagajap anyo siya. Lahat ay nagalit. Nagsisiksikan si Ichiro at ang kanyang dalawang subordinate. Naglunsad sila ng verbal attack sa kanila. Kabanata 1247 Ha! How does someone from Japan you create trouble in Eurasia? Kung hindi mo ibababa ang bata, yumuko ka sa amin at humingi ng tawad. Tatapusin kita. Huwag ka ng mag-aksaya ng oras sa pakikipag-usap sa kanila. Pugbugin natin sila agad. Kung hindi natin sila tuturoan ng magandang leksyon. Mas lalo silang lalala sa hinaharap. Umisi ng masama si Ichiro. Mayroon siyang dalawa sa apat na mahusay na ninja na nagpo-protekta sa kanya. Walang paraan na matatakot siya sa mga mortal na ito. Kaya naman, itinuro niya, atake dem. Sinalakay ng unang shinobi at pangalawang shinobi ang karamihan at sinimulan silang salakayin. Sa pagsasanib ng dalawang mahusay na mandirigma, nadorod sila ang lahat sa loob ng tatlong minuto. Lahat ng iba ay bumagsak lahat sa lupa. Labis na natalo. Pitbit si Missy. Tumakbo si Ichiro. Ang guro ay nasa bingit ng kabuoang pagkasira dahil ang mga pamilyang kayang ipadala ang kanilang mga anak sa kindergarten na ito ay lahat ay napaka-impluensya. Kung ang sino man sa mga bata ay kinidnap sa kindergarten, ang mga guro ay mapaparusahan ng malupit. Kaya naman, Nag-isip siya habang kinukuha ang kanyang telepono para tawagan si Lacey at ipaalam sa kanya ang nangyari. Sa Linton Group, sobrang abala si Lacey. Bigla siyang nakatanggap ng tawag mula sa guro ng kindergarten. Matapos marinig ang tungkol sa kung paano inagaw si Missy. Nanlamig ang kanyang dugo. At nakaramdam siya ng labis na pagkahilo. Halos bumagsak sa lupa. Si Missy ang lahat sa kanya. Kaya, kung may nangyari sa kanya. Mas gugustuhin ni Lacey na mamatay. Tumawag ka ng pulis. Tumawag ka kaagad ng pulis. Pagkababa ng tawag, nagmamadaling tumawag ng pulis si Lacey. Gayon pa sa sandaling iyon, tinawag siya ni Clyde. Sabi niya, Lacey, kung ayaw mong may mangyari kay Missy, puntahan mo ako agad. Ano? Nagulat si Lacey. Alam mo kung nasaan si Miss sagot ni Clyde. Hindi ko alam kung nasaan siya. Ngunit ang aking kaibigan ay maaring At saka, mas mabuting huwag kang tumawag ng pulis. Kung hindi, papatayin ng kaibigan ko ang hostage. At ikaw ang magdadala ng kahihinat nito. Binaba niya ka agad ang telepono pagkatapos. Walang pakialam sa anumang bagay. Si Lacey ay sumugod kaagad sa Thistleton Manor. Isang nakakabahalang sixth sense ang nagsabi sa kanya na may kinalaman kay Clyde ang pagkidnap kay Missy. Bastos ka, Clyde. Pamangkin mo si Missy. Paano mo matitiis na gawin ito sa kanya? Sa kabilang banda, si Daniel at Hannah ay nakulong doon ni Third Shinobi at Fourth Shinobi sa loob ng isang oras. Tumanggi ang dalawang lalaki na umalis o tumawag ng iba, nang makitang mahuhuli na sila sa pagsundo kay Missy sabik na sabik ang matandang mag-asawa na malapit na silang masira. Nang sila ay labis na nataranta, si Third Shinobi at Fourth Shinobi ay biglang nakatanggap ng isang misteryosong tawag. Maya-maya pa ay umalis na silang dalawa at hindi na iniistorbo sina Daniel at Hana. Bagamat naramdaman ng matandang mag-asawa na ang lahat ay masyadong kainahinala. Ang prioridad ay ang sunduin si Missy ngunit nang mabilis silang sumugod sa Wisdom Isle Kindergarten, natuklasan nilang may kaguluhan doon. Matapos tanungin ang mga tauhan, napagtanto nila na si Missy ay kinidnap ng isang taga-Japan. Nabalisa, nawala ng malay si na Daniel at Hannah nang marinig iyon. Samantala, nagmamadaling pumunta si Lacey sa Thistleton Manor. Ang manor ay pinalamutian ng mga makukulay na ilaw at tulad ng kasal ng mga refurbishment. Ano ang ginagawa ng Thistle Tones? Gayunpaman, wala sa isip ni Lacey na alalahanin iyon. Mabilis siyang naglakad papunta sa sala. Sa sala, nakaupo si Clyde sa main seat. Kumihigop ng tsaa. Pagdating niya, tinanong siya nito. Clyde, nasaan ang anak ko? Missy, maaari mo bang tanungin ang iyong mga kaibigan kung sino ang kumuha sa kanya? Natatawang sabi ni Clyde. O huwag kang mabalisa. Okay lang si Missy. Gusto lang ilabas ng kaibigan ko si Missy para maglaro at magkaroon ng mas malapit na relasyon. Kumunot ang nuo ni Lacey. Magkaroon ng mas malapit na ugnayan. Anong ibig mong sabihin? Sagot ni Clyde. Well, my friend likes Missy a lot. Gusto niyang maging ama siya at alagaan habang buhay. Hindi ko na kailangang magpaliwanag pa. Di ba? Nang marinig iyon, napabuntong hininga si Lacey. Kaibigan mo ba si Ichiro Yamano? Kabanata 1248. tumango si Clyde. Tama iyan. Napangangatuloy si Lacey sa realisasyon. Walang alinlangan. Magkasama si na Clyde at Ichiro. Gusto siyang takuti ni Ichiro kay Misi at pilitin siyang pakasalan. Si Clyde at Ichiro ay ganap na mga bastos. Paano nila natitiis ang pagiging malupit sa isang bata? Pinandilata ni Lacey si Clyde. Galit na galit sa kanyang mga mata. Gayun paman, naghagis ng kontrata si Clyde kay Lacey. Ipapayo ko sa iyo na pirmahan ang kontrata ng pagkaalipin. Kung gagawin mo iyon, ginagarantiya ko ang kaligtasan ni misi. Kung hindi, hindi ako sigurado kung anong uri ng mga kakila kilabot na gawain ang gagawin ni Ichiro. Sobrang sakit ng puso ni Lacey na parang nagdurugo isang kontrata ng pagkaalipin. Minamaliit niya ang pagiging walang hiya nilang dalawa. Hindi lang nila gustong pakasalan niya si Ichiro. Kundi pinipilit din nila itong maging alipin niya. Kasabay nito, si Dexter ay lihim na nagpapagaling sa kanyang mga sugat. kabang si General Cosmopolis, ang Wolf's Breed, ay nagbabantay sa kanya sa gilid. Mahigit isang oras na nakaupo doon si Dexter. Ngunit wala itong saysay ni hindi niya magawang pilitin ang frostbite poison sa kanyang katawan. Dahil doon, napabulala si Dexter nang walang magawa. The frostbite poison, really, lived up to its name. Tumalo ng puso ni Wolf's Greed. Imposible bang pagalingin ang iyong mga sugat? Tumanggo si Dexter na sumagot. Oo, isang seryosong ekspresyon ang bumalatay sa mukha ni Wolf's Greed. Huwag kang mag-alala. Ano man ang gastos? talagang tutulungan kitang makahanap ng paraan para gumaling ng maayos. Kahit na kailangan kong isakripisyo ang sarili kong buhay. Gayunpaman, pa sinabi ni Dexter, huwag kang mag-alala, mayroon pa akong trump card na makakatulong sa akin. Hindi lang ito ang oras para gamitin ito ngayon. Nagliwanag ang mga mata ni Wolf's Dream. May paraan talaga si Dexter para gumaling ang mga sugat niya. Sa katunayan, ang Great Marshal ay naaayon sa kanyang pangalan. Sa pagkakataong iyon ay biglang nagring ang phone ni Dexter. Ito ay si Julian Tisleton. Tumatawag mula sa Tisleton Manor. ni recruit ni Dexter si Julian para bantayan ang mga Tisleton. Lalo na si Clyde. Para pigilan silang mabuli si Lacey. Agad namang sinagot ni Dexter ang tawag. Sabi ni Julian, okay ka lang ba? Great Marshal. Sumagot si Dexter. Of course. Nakahinga ng maluwag. Sinabi ni Julian, alam kong hindi ka matatalo ng ganoon kadali. Noong sinabi ni Ichiro kay Clyde na patay ka na, hindi ako naniwala sa kanya. Tanong ni Dexter, may nangyari ba? Sabi ni Julian, oo, ang iyong anak na babae. Ni ay inagaw ni Ichiro. Is hostage her hostage to force Lacey to sign a servitude contract. Ang asawa mo ngayon ay pinipilit ni Clyde. Kali na dali. Ano? Sa galit, mahigpit na ikinuyom ni Dexter ang kanyang mga kamao at dinurog ang telepono sa alikabok. Si Lacey at Missy ang bottom line niya. Ngayong may nagbabanta sa kanilang kaligtasan. Maging ang kamatayan ay napakagaan ng parusa. Lumabas si Dexter. Nasinundan siya ng mahigpit ng wolf's Breed sa likod. Saan ka pupunta? Anong nangyari? Matapos mag-isip, tumanggol si Clyde. Mabuti. Pagkatapos, diniyon niya ang number ni Ichiro. Sabihin kay Missy Cruz na kunin ang telepono. Maya-maya, narinig na nila ang pag ni Missy sa pamamagitan ng telepono. Nay, ayoko na masamang tiyuhin na ito. Gusto ko nang umuwi. Matapos marinig ang mga hikbi ni Missy, pakiramdam ni Lacey ay malapit na siyang masira. Walang tigil na tumulo ang mga luha sa kanyang pisni. Gayunpaman, mabilis na inaliw ni Lacey. Maging masunurin ka, Missy. I promise na sasandolan kita agad. Okay, bibilhan pa kita ng paborito mong ice cream. Maaari mong kainin ito sa iyong puso. Okay, ungol ni Missy. Magiging masunurin ako at titigil sa pag-iyak. Kali na, Mom ibinaba ang telepono ng walang pag-aalinlangan. Maingat na kinuha ni Lacey ang servitude contract. Sorry, Dexter. Parang hindi na tayo tatanda ng magkasama. Pero, huwag kang mag-alala. Hinding-hindi ako gagawa ng anumang bagay para ipagkanulo ka. Kung pipilitin niya akong gawin ang isang bagay na hindi ko gusto. Magpapakamatay ako. Kabanata 1249. Malamig na sabi ni Clyde. Lacey. Umaasa ka pa ba na darating si Dexter at ililigtas ka? Oras na para kalimutan mo ito. To be honest. Patay na siya. Nang marinig iyon ni Lacey ay agad siyang tumangala. Ikaw, nagsisinungaling ka. Paanong posible na patay na siya? Sabot ni Clyde. There's no use being in denial. Hindi mo ba napapansin na ilang araw ka nang hindi kinokontakt ni Dexter? Sabot ni Lacey si Dexter ang disipulo ng Great Marshal, na madalas nagsasagawa ng mga lihim na misyon. Normal lang na mawala ng kontak sa kanya ng ilang araw. Tumawa si Clyde. Huwag mo nang aliwin ang sarili mo. Sinaktan ni Dexter si Prinsipe Yamano. Natural lang na gusto niyang kunin ang buhay ni Dexter. Kung tutuusin. Pinatay niya muna si Dexter bago maglakas loob na pilitin kayo ni Missy. Nanginginig ang katawan ni Lacey habang iniisip ang posibilidad. Parang lohika lang sinabi ni Clyde. Noon lang niya napagtanto na baka may nangyaring masama kay Dexter. Sa sandaling iyon, gumawa siya ng isang resolusyon. Matapos mailigtas si Missy at makumpirmang namatay na nga si Dexter. Magpapakamatay ito at sasamahan sa libingan. Sa gitna ng kanyang kawalan ng pag-asa, isang malakas at malinaw na boses ang tumagos sa hangin. Sinong nagsabi na patay na ako? Dexter. Napalingon silang dalawa sa pinanggalingan ng boses. Panay ang paghakbang ni Dexter sa sala sa malalaking hakbang. Sa sandaling iyon, nakaramdam si Lacy ng matinding ginhawa at ligtas. Kumihikbi, nakiusap siya. Dexter. Alam kong ayos ka lang. Mangyaring iligtas ang aming anak na babae. Magiliw na pinunasan ng luha ni Lacy. Tiniyak ni Dexter sa kanya. Huwag kang mag-alala, Lacey. Sa akin dito, walang mangyayari kay Missy. Tumango si Lacey. Wala tayong masyadong oras. Matapos tapikin ang balikat ni Lacey ay naglakad si Dexter papunta kay Clyde na hindi makapaniwalang nakatingin sa kanya. Paano ito posible? Paano ka pa mabubuhay? Imposibleng magkamali si Ichiro. Malamig na ngumiti si Dexter. Ang taong mamamatay ngayon ay ikaw. I swear na kapag hindi mo sinabi sa akin kung nasaan si Missy. Papatayin kita ng personal. Galit na sumigaw si Clyde. Nakakainis. Kami ang Tiseltons. Isang pamilya ng mga marangal na sundalo na protektado ng batas militar. Kung maglakas loob kang hawakan ako, kuhusgahan ka at paparusahan. Nakangiting sagot ni Dexter. Ako mismo ang sumulat ng mga batas militar. Nakakatawa na sinusubukan mo akong parusahan sa mga batas na ginawa ko. Lalo nitong ikinagalit si Clyde. B asterisk asterisk, asterisk D. Alam ng lahat na ang Great Marshal ang sumulat ng mga batas militar mismo. Sa pagsasabing ikaw ang bumawa ng mga batas, sinisiraan mo ang Great Marshal. Sasabihin ko ito sa Great Marshal at hihilingin sa kanya na parusahan ka ng personal. Kabanata 1250 Kalahati Caught the Crap Sa pagkakataong iyon ay naglakad na si Dexter papunta sa harapan ni Clyde. Walang pag-aalin lang niyang inilabas ang kanyang punyal at nilaslas iyon patungo sa pulso ni Clyde. Sa isang malakas na kalabog, malinis na naputol ang kamay ni Clyde habang umaagos ang dugo mula sa kanila. Arg! Hawak ang kanyang sugat. Umagsak si Clyde sa sahig at napasigaw sa matinding sakit. Tuloy-tuloy na umagos ang dugo sa kanyang mga daliri. At si Clyde ay malapit ng mawala sa kanyang isip. Inatake ako ng B asterisk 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 D na ito ng walang sinasabi. Paano na lang niya naputol ang kamay ko sa sandaling tumingin siya sa akin? Ganap na baliw. Malamig na sabi ni Dexter. Sabihin mo kung nasaan si Missy. Gayon pa man, nagnangalit si Clyde at dumura. Baliw ka, nakakabaliw. Dahil pinutol mo ang aking pulso. Ang pamilya Tiselton at ang aking ama, si Ares, ay tiyak na hindi kaliligtasan. Malamig na nanunuya si Dexter. Nagwa-overthink ka. Kung may lalagay ako sa pamilyang Tiselton sa bulo, bakit wala silang ginawa sa akin ng putulin ko ang mga paani Julian? Sandaling natigilan si Clyde. Oo. Bakit iniligtas ni tatay ang lalaking ito nang pinutol niya ang mga paa ni Julian? Maghintay. Hindi ito ang punto. Ang punto ay kung ang lalaking ito ay maglakas loob na hawakan si Julian. Tiyak na maglalakas loob din siyang pahirapan ako. Gaya ng iniisip niya. Naglakad si Dexter patungo sa kanya na may dalang punyal at walang pag-aalin lang na nilaslas ang kanang braso sa sumunod na segundo. Naputol na rin ang braso ni Clyde. F. Asteris. Gulong-gulo ang isip niya. Si Julian. Ang unang tagapagmana ng pamilyang Thistleton. At si Clyde. Ang pangalawang tagapagmana ng pamilyang Thistleton. Ay napilaya ng parehong tao. Ang mga Thistleton ay lubos na napahiya. Paano nila itataas ang kanilang mga ulo sa hinaharap? Ito ay isang ganap na kahihiyan sa kanila. Sabi ni Dexter, Bibigyan kita ng huling pagkakataon. Sabihin mo kung nasaan si Missy. Sa puntong iyon, Nagsisimula ng mabula si Clyde sa bibig. Kaya naman, Pinilit niyang magbitaw ng mga salita mula sa kanyang mga labi. Hindi ko alam. Hindi ko talaga alam. Binalak ni Ichiro na agawin si Missy. Takasan ng atebel, at bumalik sa job anyo. Gayunpaman, sa sandaling makatakas siya sa atebel. Ako lang ang makakaugnayan sa kanya at mailigtas si Missy. Ipadala mo ako sa ospital ngayon. Kung mamatay ka, mamamatay din si Missy. Nawala ng kulay ang mukha ni Lacey habang nag-aalalang nagtanong. Ano? Ano ang dapat nating gawin? Dexter. Kung talagang ibabalik ni Ichiro si Misi sa Japanyo, mahihirapan tayong mabawi siya. Gayunpaman, tiniyak ni Dexter sa kanya. Huwag kang mag-alala, Lacey. Isasara ko kaagad ang mga hangganan ng Atebel at pipigilan ang sino man na makatakas. Tumawa ng nakakaloko si Clyde. Gusto mong isara ang mga hangganan. Gusto mong magpataw ng lockdown sa sentro ng ekonomiya at politika ng Eurasia. Ang atable. Sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob na gumawa ng ganoong katapangan? Hindi pinansin ang pangungot siya ni Clyde. Inilabas ni Dexter ang kanyang telepono at tinawagan ang Wolf's Dread. Kasaki man lobo. Ilabas ka agad ang ultimate command at isara ang mga hangganan ng atable. Walang sino man ang pinapayagang lumabas. Sumagot ang Wolf's Dread. Oo. Ginoo. Gulat na gulat na napatingin si na Clyde at Lacey kay Dexter. Tama ba ang narinig namin sa kanya? Binigyan lang niya ng ultimate command. Ang ultimate command ay may autoridad na magpasya siya ng mga pambansang patakaran. Tanging ang Great Marshal at ang Koronel lamang ang may autoridad na ipahayag ito. How dare he say something like that? Dahil maraming dugo ang nawala, maaaring mahimatay si Clyde anumang oras. Gayun paman. Nagnangalit siya ng kanyang mga ngipin at pinilit na manatiling malay. Alam niya na kung siya ay nahimitay habang mabilis na nawawala ng dugo. Siya ay mamamatay. Tumura si Clyde. Dexter. Caught the crap. Sino ka para gawin ang sagradong ultimate command? Ako lang ngayon ang makakapagligtas kay Missy. Ipadala mo ako kaagad sa ospital. Kung ako, ang middleman, ay mamatay. Si Missy ay tiyak na mamamatay din. Nagaalalang tumingin si Lacey kay Dexter. Dexter. Huwag mo siyang hayaang mamatay. Gayon pa man. si Dexter. Kung hindi pa niya alam ang tunay kung pagkatao, hindi ko siya hahayaang mamatay. Oras na para malaman ni Lacey na ang kanyang asawa ay ang maalamat na Great Marshal.